Und du? Ja. Good morning, guys. Ayan, nag-iikot-ikot. For you I would do anything. Oh, for you anything. Go, whatever you need, as long as you're mine. Whatever you want for the rest of your life. Whatever you like, whatever you like. The next day. Don't drink with mommy, huh? Wow, is that a watermelon? It's a watermelon. No, mommy, we not eat that. Good morning, guys. Ikot-ikot lang tayo dito sa desierto habang tulog pa ang aking babaali. Kasama ko si Yasmin. Hindi ko na ipakita kasi baka mabasya ko. Ayun, may mga nakita tayo, mga wild desert watermelons. Ayan, videoan ko. Ay, nag-video ata ako pero i-video ko ulit. Nakita ko siya ulit. Ayan, kumusta kayo, guys? It's our day 2 here in the desert. Nag-camping ang lola nyo kasama ang buong pamilya. Ayun yung watermelon. Pakita ko sa inyo, bababa ako. Hi guys, ayan yung watermelon nila. Itong highway na kinross namin is yung international road nila going to Jordan, Syria, ganon. Tsaka may dalawa kasi kaming, may isa kaming, malapit kami sa second border ng papuntang Kuwait. Pero sobrang lamig dito, guys. As in kami lang nandito. Malayo sila doon. Nag-drive ako ng medyo malayo. Change mind. Kasama ko si Samuna. And guys, hi guys. Ikot-ikot ko lang tong mga bata. Umulan kasi. Tuwang-tuwa sila. Say hi. Say hi to Mama Video. Hi. Yan. Ikot-ikot lang kami dito. Kasi wala naman wala namang masasakyan dito. Hi. At saka dahan-dahan lang kami. Hold, huh? Because we just go across and look around to see the... Hinahanap namin yung parang potato na wild. Pero wala pa rin kaming makitang ganun. Minsan may dumadaang mabilis sa sasakyan. Siguro yung mga bad ones yun. Sa tent nila. Pero... Actually, mas masaya, sabi ni Ali, mas masaya yung 2018 naming camping. Pero feeling ko mas masaya ako ngayon kasi malaki na si Yasmin. Kasi yung last time naming mag-camping was 2018, tapos baby pa si Yasmin, like she's only 6 months old that time. Ayun guys, yun lang yung muna update ko. Tulog pa rin si Papa Ali kasi puyat. Siya kasi ang nagpatulog kay Yasmin nang nauna akong natulog. Tapos siya ay nagstay kay Yasmin.
job talaga yan si Papa Ali ever since. See you guys later. Ayun pala, tapos na kami mag-breakfast. Yung nag-breakfast kami after naming makita yung watermelon, yung wild watermelon. Hindi pala yung sabi nung paano ko, brother-in-law, hindi pwede kawakan. Pero hinawakan ko. Anyway, maganda kasi sa tingnan. Yun lang. Yeah, no problem. Have fuel, mama. Yung anak ko concerned kasi daw baka wala na kaming fuel kasi kanina pa ako paikot-ikot dito sa desierto. What about to say? I don't remember. I have something to say pero nakalimutan. Yung dumating kami dito guys nung Thursday na ng madaling araw. Supposed to be kasi mga umalis kami ng bahay around 7 in the night na. Pero naka-vlog naman yon. Pero puro lang video, hindi ako nagsalita. Papakita ko yon sa day 1. Okay, wait lang mami. Ngayon, tapos dapat kasi guys, ang alis namin was 12 noon kasi medyo malayo siya. Then dumating kami dito ng 12 to 1 ng midnight na. Ayun. Sobrang lamig, 7 degrees. Ayun, may wild watermelon ulit dito. You can't go down, ha? Because it's raining. Nag-shower. Look the plant. Look the watermelon. You see? Stop natin saglit para magpagsalita ako. Ayun, guys, ang haggard natin dito sa camping. Wala tayong matino, walang ligo. Hindi pwedeng maligo sa sobrang lamig. Alam mo naman tayo, mga Pilipina, Girl Scout. So, may dala akong mga towel na maliliit. Pinapasa ko lang yung warm water. 24 hours naman na may warm water kasi may mga baby. Yan, nilalagay lang sa paham. Tapos, iigip-igip ka lang ng konti, minimix sa water. Tapos may, kung ayaw mong mag-bathroom o mag-toilet sa tent na ginawa nila, you can drive going to the gasoline station. Medyo malayo yung gasoline station. Pero if medyo maarte, like yung iba nating sister-in-law, they chooses there over the tent. Pero ako, hindi naman ako nahihiya mag-toilet sa tent sa buhangin kasi syempre hindi naman tayo ma-art eh. Kaya-kaya ng flowers natin. First time din na mag-toilet natin sa buhangin. So, what pa tayo sa topic ng toilet? Kakaloka. No, it's only a plastic bag, anak. Ang hangin. Ang lamig, guys. We're thinking pala, guys, if tomorrow umuwi na kami. Or umuwi ba? Umuwi na, pero they're still thinking about it because yung wood namin is almost finished. Kasi sa sobrang lamig, so we keep on making bonfire. Yes. Mabuti na lang meron kaming heater na pang ano na, panahon pa ng kopong-kopong. It's made in Syria. Yeah, it's uses of crude oil. So, mas convenient siya and cheap kasi may gasoline station naman niya dito. So, ayun. Tsaka yung genset namin, pinapatay lang siya sa morning. Huh? No, not yet going back. Let's just look around, anak. I want that one, mama. It's a plastic bag only. Guys, huwag kayong mag-bash kung wala akong seatbelt, ha? Kasi ang takbo ko lang, guys. It's 10 kilo to 20. As in, super, super slow-mo tayo. And then, bukas yung bintana para mag-enjoy yung mga bata. Huwag tayong masyadong sensitive. Tsaka hindi na ako baguhang driver, guys. Wala akong lisensya, pero hindi na ako baguhang driver. Medyo matagal na ako nag-drive. Hindi lang talaga ako nagte-drive masyado sa city. Kasi ayokong makikompetensya.
sa mga paspasero. We're going there, okay? But we're not going to cross the road because sometimes there's a fast car coming. So we'll be safe here, okay? Because there's like a piggy road. Pang ano lang, pang mga rough road para sa mga paduans. Puntahan natin yung green. May nakita kong pool ng green. Ayan. Puntahan natin. Let's see what is that. Green, green, grass. Oh, you know we're ready for now. No car coming. Yeah, it is a green. Look, the green. What is there? Nothing. Si Mama Zainab come. Huh? Si my green grass.